So dito tayo sa Recto Avenue kung saan ay nagkakaroon po ng hostage taking. So hindi natin alam ang talagang nangyayari. Pero sa ating pagkakarinig ay itong gumawa ng kalokohan ay kakalalayan lamang daw po ng kulungan. Bumabali nung isang araw, sinaksak yung asawa ni Salin, hindi binabali. Ngayon tumakbo. Kapon dumaan, dinuduro-duro pa kami. Oo, kaya pinalo ko yung mga tao, yung mga bata ko sabi ko. Pag dumaan uli, kahit may panaksak niya, tuyugin na natin. Kung tama, inaabol namin. Ang masama, sabi ko, natibigit. Pag tigit niya mag-ampot niya pa muna sa lahat, binigyan siya isa. Ako ngayon mag-ampot, malo, tumakbo na ako. Baka ako na naman bigyan. Pagtakbo ko, sabi ng pulis, ay! Pero may naabol kami dyan ako, wantik. Pagbaba ng pulitan. Yun, ang hindi ka. Interview naman ako sa ako. Dapat ikaw yung intersaksi. Isang araw kasi, tama yan. Tama sa ilos. Lahat ng ibuuparoon sa kanila, pati matanda, naglalabay asawa. Inapapak asawa, papasok dito. Naladala yung bata, patay. Sabi ng tao. Wala, iniwan na siya. Dalawa lang. Isulat na kita rin, sulat mabasa natin. Gusto na may kailangan. So nakaposisyon na yung ating SWAT. Meron na rin nga naka-pwesto na sniper, hindi lang natin alam. Pati mga pulis nagpaulan na. So may isa pang dumating na pulis vehicle. Ang dami ng mga pulis, so. Ang dami ng mga pulis, ang dami ng mga SWAT. Patay na. Wala pa? Ha? Wala pa? Yun talaga yung result ng gusto maganda. Di ko lang alam, sir. Wala pa siguro kasi nasa labas pa yung mga SWAT. Si tatay gusto agad ng result. Yan. So hinihintay natin mga kababayan yung posibleng action. Sa dami ng pulis, sa dami rin ng mga tao. Ha? Diyan daw ata sa loob? Di ko lang alam, sir. Ayan na, atras na. So unti-unti nang pinapatras.
Atras, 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 atras. Napuno ng marites mga kababayan. So ito yung sitwasyon dito sa bahagi ng Recto Avenue, corner ng Rizal. Dito lamang no yung LRT Recto. Ang kaganapan dito ay sinabayan ng napakalakas na ulan. So ayan na mga kababayan, hindi natin alam kung ano yung mga nangyayari dun sa unahan kasi nga hindi tayo makalapit. Nakapalibot yung napakaraming pulis, nandyan din yung napakaraming mga SWAT. Yan. Hanggang ngayon ay patuloy ang negosasyon ng ating barangay, ng ating kapulisan sa suspect para sumuko ng matiwasay. Pero mukhang ayaw talagang sumuko ng matiwasay ng suspect. Nagkaroon na rin ng mga kababayan ng insidente kanina na naksak nga daw po itong suspect. At sinugod na sa ospital yung biktima. So hindi nakakaalam no, ayon dun sa ating mga nakausap ay itong suspect ay palalaya lamang daw po ng kulungan. So kinupkop ng ating mga kababayan dito pero gumawa pa rin ng kalokohan. So hindi natin gaano makita no, sa cellphone lang tayo nakatingin. Kasi nga malayo, ayan. Bukod sa malayo ay napakarami ding marites kasama na ako mga kababayan. Dumating na sila. So ganito ang sitwasyon ngayon dito sa Recto. Ayun nga isa, ayun, may naka-selfie na stick na yung ating isang kababayan dito mga ayan. So nakataas lang ating cellphone. So halos tumigil yung mundo ng ating mga kababayan dito. Hindi rin kasi sila makadaan kasi nga umulan. So na-stuck yung ating mga kababayan dito. Panigurado mga kababayan, siguro sangkot din ito sa
sa ipinagbabawal na gamot. Kasi nga nagiba yung pag-iisip ng suspect. Ah, doon no? Yung mga kababayan natin tinanggal doon sa gilid. Siguro doon puposisyon yung sniper. Oh, wala ng tao. Pinalis na ng mga kapulisan kasi yung tapat niyan ay dito lang. Yan. Saktong-sakto para doon sa sniper. Oh, may dumating pa. May mga pulis pang dumating. Na-stuck na yung mga pumunta dito sa sa recto. Ayan, dumating na si Hepe. Sinong Hepe to? Ayun, pinalis na tayo ni Hepe. Hepe ng Manila. General Pacheco. Pa. Ha? Pinalis na tayo, pinalis na. Yung mga marites. Dito tayo. Pinatras na yung mga marites, mga kababayan. So, ang dami na rin, oh. Ang daming mga na-stuck dito. Ayaw sumuko. Ano nangyari? Ha? Hindi ko alam eh. Grabe yung mga marites ngayon, mga kababayan. Kasama na tayo. So hindi ko alam kung sumuko na, kasi kapag hindi siya sumuko, panigurado. Sumuko. Ayun, uwian na, tapos na. Sumuko kasi pag hindi sumuko, wala siyang ang choice niya lang ay hospital o kaya sementeryo. No.
At syempre, kulungan talaga. Ayan, sumugod na. Yun o. So, mabuti na lamang tumba talaga ito. Kasi dalawa daw po yung nasaksak. Ayun. Tapos na ang laban. Oh, ito. Andito na yung suspect, mga kababayan. Dala-dala na ng ating SWAT. Ayun na. Tapos na ang shooting incidents dito. Hostage taking incident pala. Wala pang shooting kasi naksak pa lamang, no? Siguro talagang positive din 'yun. wala na. Tapos na. Oh. Wala na. Sumuko na. Okay. Tapos na ang laban. Oh, nahuli na.